Okay, so good day, grade 4. So welcome po sa ating third week ng Mathematics 4. So our topic for this week is about products of 3-digit numbers by 2-digit numbers. So for our introduction, so pag natapos natin tong aralin, you are expected to multiply numbers up to 3 digits by numbers up to 2 digits with or without in various forms or contexts. So ang pag-aaralan natin ngayon is how to multiply numbers na 3 digit by 2 digit numbers. So, for the learning task 1, so ito po ay napag-aralan nyo na nung kayo ay grade 3. So, how to multiply numbers, yung 2-digit number by 1-digit number mentally. So, dito, i-discuss ko na kung paano siya sinosolve. So, ngayon, ang 12 times 5 po, so pwede siyang maging, ito po ay ang value ng 1 dito ay 10. So, ang 10 times 5 is 50, then 2 times 5 is 10. So, kaya siya magiging 50 plus 10 is 60. So, ganun pang ginagawa doon. Or, pwede nyo gawin yung normal nating pag-multiply. So, unahin muna natin i-multiply sa 5 is yung nasa kanan. So, yung 2, yung nasa ones digit natin. So, ang 2 times 5 is 10. So, paano sinusulat ang 10? So, yung ones digit ay nandito, yung 0, then carry 1. Then, 1 times 5 is 5 plus 1 is 6. So, 60. Then, dito tayo sa pangalawa. So, unahin ulit natin muna ito. So, 3 times 3. So, ito muna. 3 times 3 is 9. So, wala namang carry yun. So, then, sunod natin i-multiply sa 3 is yung kasunod. So, 3 times 2 is 6. Kaya, ang answer dyan is 69. Then, dito ulit, unahin ulit natin yung nasa kanan. So, ito muna. So, 7 times 4 is 28. So, 8 dito. Then, carry 2. Then, 4 times 1 is 4 plus 2 is 6. So, ang answer is 68. So, dito naman, so, ito uli unahin natin. So, 3 times 7 is 21. So, 1 carry 2. Then, 1 times 7 is 7 plus 2 is 9. So, kaya ang answer natin is 91. Then, sa last natin, so 2 times 8 is 16. Then, 4 times 8 is 32 plus 1 is 33. Okay, so ganyan po pa nagsasolve tayo yung normal way ng pagsasolve. So, or pwede nga ang gawin nyo is, ang 12, halimbawa dito, ang 12 ay pwede nyo hatiin sa 10 at 2. Kasi yung 10 plus 2 is 12. So, yung 10 muna i-multiply nyo dito kasi in tens siya, mas madali nating i-solve. So, yung 10 times 5 is 50. Tapos, yung natitirang 2, so yung 2 times 5 is 10. Then, ipag-a-add na lang natin siya. So, yung 50 plus 10 is 60. So, tulad din dito sa pakalawa natin. So, ang 23, so 23 magiging 20 plus 3. So, yung 20 times 3 ay 60. Then, yung natitirang 3, so yung 3 times 3 ay 9. So, kaya siya magiging 69. So, ganyan pag nagsosolve tayo sa utak natin, mas madali siyang intindihin. So, tulad dito sa 17. So, yung 17, pwede nyo hatiin sa 10 at saka 7, yung 17. So, yung 10 times 4 ay 40. Then, yung 7 times 4, yung natitirang 7 dun sa 17, 7 times 4 ay 28. So, pag in-add nyo siya, 68 pa rin siya. So, sa 13, so 10 plus 3. So, yung 10 times 7 ay 70. Then, yung 3 times 7, yung natitirang 3 ay 21. So, pag in-add natin siya, 91 pa rin yung sagot. So, dito sa 42, so 40 times 8 ay 320. Tapos, yung 2 times 8 ay 16.
So, pag pinag-add natin yung 320 plus 16 ay 336. So, another example. So, dito, isolve na natin siya yung normal nating multiplication. So, 3 times 3 is 9. So, lagi ang unahin natin i-multiply dito sa ating multiplier ay yung nasa kanan. So, 3 times 3 uli is 9. Then, yung last natin, 3 times 2 is 6. So, ang answer natin is 699. So, dito naman, so ganun uli, unahin uli yung nasa kanan. So, 3 times 2 ay 6. Then, yung kasunod na, so 3 times 3 is 9. Then, yung huli, 3 times 1 is 3. So, ang 132 times 3 is 396. So, dito, unahin ulit nasa kanan. So, 2 times 1 is 2. Then, 2 times 2 is 4. Then, yung last 2 times 3 is 6. Okay? Then, sa number 4, so, yung 3 times 1, yung nasa kanan ulit. So, 3 times 1 is 3. Then, sunod natin, 3 times 1 is 3. Then, yung huli, 3 times 3 is 9. Okay? Then, next, itong last natin. So, ganun ulit, unahin yung nasa kanan. So, 4 times 2 is 8. Then, 4 times 2 is 8. Then, yung last natin is 4 times 3 is 12. So, hindi na tayo pwede mag-carry kasi wala namang sunod na number. So, ibaba na natin siya. Okay? So, yun po yung sa learning task 1. Learning task 2. So, let's try to deepen our understanding of the lesson by reading and analyzing the problem carefully. So, we have this problem. So, Mr. COVID and his co-workers can deliver 231 coconuts in a day. How many coconuts can they deliver in 23 days? So, sa isang araw, nakakapag-deliver daw si Mr. COVID at yung kanyang mga katrabaho ng 231 coconuts sa isang araw. So, ilan daw madideliver nila sa loob ng 23 days? So, pwede natin ito na bilangin natin. So, 231 sa isang araw. Tapos plus 231 sa pangalawang araw hanggang makaabot tayo ng 23 days. Pero yung addition na paulit-ulit ay napakahaba. So, kaya pwede natin gamitin dito is multiplication. So, yung unang question natin, how many coconuts can Mr. COVID and his co-workers deliver in a day? Ilan daw ang nade-deliver ni Mr. COVID at yung mga katrabaho niya na coconuts sa isang araw? So, 231. So, ito po yung nade-deliver niya sa isang araw. Then, ano po yung tinatanong sa ating problem? So, syempre yung mayroong question mark. So, yung how many coconuts can they deliver in 23 days? So, tinatanong dito is yung kung ilan ang coconuts na kayang i-deliver sa 23 days. So, the number of coconuts Mr. COVID and his co-workers can deliver in 23 days. The number 3, paano natin isosolve yung problem? So, ganun lang ulit. Mag-multiply po tayo. So, dito muna tayo titingin. So, yung normal na multiply natin. So, since dalawa ito, laging unahin natin is yung nasa kanan, yung pinakamaliit na place value. So, dito muna tayo magpo-focus. So, bibilugin ko siya para dito lahat tayo mag-multiply muna. Dito muna tayo magpo-focus sa 3. Okay? So, simula sa kanan, dito, yun ang ating i-multiply. So, yung 3 times 1, so ito muna ha, 3 times 1 is 3. Then, itapat natin siya dito para pantay-pantay. Then, tapos na tayo dito sa 1, dito na tayo sa sunod. So, 3 times 3 is 9. Then, tapos na tayo dito, tapos na tayo sa una, sa pangalawa, sa pangatlo na. So, 3 times 2 is 6. Okay? So, yun pa lang ay pag nag-times sa 3. Ngayon, mag-times naman tayo dito sa 2. So, gawin natin siyang red.
So, dito naman tayo magta-times. So, kapag nag-times tayo sa tens, automatic na yung tens ay may isang 0, di ba? So, magdagdag na agad tayo dito ng 0. So, wala tayo dyang itatapat na multiplication. So, dito na tayo magsisimula sa tens. So, unahin natin yung nasa kanan, papuntang kaliwa. Okay? So, dito muna tayo sa kanan. So, 2 times 1 is 2. Then, 2 times 3 is 6. And yung last natin is 2 times 2 is 4. Okay, so yung nasa unahan, itong green, ito ay dito, di ba? Then yung pangalawa, ito ay dito sa 2. So itong dalawang product natin, na yung multiply natin galing dito sa mga number na to, is ipag-a-add natin siya. So i-add na natin silang pareho. Okay, so i-add na natin. Simula tayo lagi sa kanan. So yung dito muna tayo magsisimula. So 3 plus 0 is 3. 9 plus 2 is 11, so carry 1 dito. 6 plus 6 is 12, plus 1 is 13. Carry 1, so 4 plus 1 is 5. So, ang answer daw natin is 5,313. So, yun ang number of coconuts na may-deliver ni Mr. COVID and his co-workers in 23 days. Ngayon, ito ay yung normal nating way ng pagmumultiply. So, meron tayong bagong method na pwede natin gamitin sa pag-multiply kung nahihirapan kayo dyan. So, ito po yung tinatawag natin na lattice method. So, yung lattice method, gumagamit tayo ng set of squares na hinati-hati natin, tikakalahati. So, para dyan tayo mag-multiply. So, paano po yun? So, walang kaso kung unahin nyo yung nasa kanan or yung nasa kanan or yung nasa kaliwa unahin natin. Para lang kayong merong multiplication table. So, ito, halimbawa, yung 1 times 2. So, dito natin siya ilalagay. Okay? So, yung 1 times 2 is 2. Since dalawang digit ito, so yung 2 ay 0, 2 ang isusulat natin. So, ito ay magiging 0, 2. Okay? So, dito yan sa 1 times 2. Yung 3 times 2 is 6. So, magiging 0, 6. Kasi isang digit lang naman siya. Then, 2 times 2 is 4. So, magiging 0, 4. Okay, then next, dito naman tayo sa baba. So, 1 times 3 is 3. So, 0, 3. Okay, then next, 3 times 3 is 9. So, 0, 9. Okay, then 2 times 3 is 6. So, 0, 6. So, ganyan na magiging itsura niya sa lattice method. So, ngayon, yung mga linya na ito, so, pwede natin siya i-extend para hindi natin mapaghalo-halo siya. So, extend natin yung line. Okay. So, dito tayo magsimula sa kanan. So, since wala nang ipa-plus natin lahat ng magkakagrupo. Ano po? So, dito, since wala namang kapartner yung 3, so, ibababa lang natin siya. So, dito yung 3 natin. Okay. Then, next, dito naman tayo sa pangalawa. So, meron tayong 2 plus 0 is 2, plus 9 is 11. So, meron tayong 1. Then, isasama natin doon sa kasunod yung carry 1 natin. So, 1 plus 0 is 1, plus 6 is 7, plus 0 is 7, plus 6 is 13. So, 3, carry 1. So, doon naman tayo sa sunod. So, 1 plus 0 is 1, plus 4 is 5, plus 0 is 5. Then, dito naman sa pinakadulo, so since 0 siya, hindi na natin kailangang ilagay. So, pag susulat natin yung answer using lattice method, siya po ay counterclockwise. So, paganto po siya. So, paano po yun? So, simula dito sa pinakataas,
dito natin siya babasahin papunta dito. Okay, so pag sinulat natin siya, yung answer natin dyan, so sisimula tayo dito sa 5. So susulat natin, so siya ay 5. Yung anong kasunod ng 5? So 3. Kasunod ng 3 is 1. Then yung last natin is 3. So, magiging answer natin is 5,313. So, pareho lang po yung answer niya. Okay, so depende kung saan kayo mas nadadalian. Okay, so para sa ating learning task 2 pa na isa pang problem, so basahin natin siya. Mr. Ben sold 43 boxes of buttons. If each box contained 153 buttons, how many buttons did he sell? So, ang nakabenta daw ng 43 boxes. So, 43 na boxes ng botones si Mr. Ben. So, yung kada isang box ay naglalaman ng 153 buttons. So, ngayon, ilan lahat yung buttons niya kung 43 box yung kanyang nabenta? So, i-multiply natin yung 153 to 43. So, ano yung unang step? So, first thing to do is to multiply by 3. So, dito muna siya i-multiply kasi siya yung ones place natin. So, i-multiply natin siya dito sa ating multiplicand. So, unahin natin from right to left. So, dito tayo magsisimula sa kanan. So, kaya ang magiging answer natin is 459 kasi yung 3 times 3 is 9. 3 times 5 is 15. So, 5 carry 1. So, 3 times 1 is 3 plus 1 is 4. Then, second step natin is to multiply the digit in the 10. So, tapos na tayo sa 3. So, dito na tayo sa tens place natin which is yung 4. So, multiply natin siya sa 153 from right to left. So, yung 4 times 3, so ito yung magiging answer natin. So, maglalagay tayo ng space dito kasi nasa tens place na tayo. So, 4 times 3 is 12. So, carry 1 dito. So, 5 times 4 is 20 plus 1 is 21. So, carry 2 tayo dito. So, 4 times 1 is 4. Plus 2 is 6. So, nagkamali dito. So, gawin natin siyang 6. So, siguro nagkamali sa module tayo. So, ito ay 6. Okay, then third step is to add all the products. So, pagawin ulit natin ito ha. Ito po ay 6. So, sa module kasi ay 4 nakalagay. Okay, so kaya maging answer natin is 4,579 kasi 9, bring down natin. 5 plus 2 is 7. 4 plus 1 is 5, then bring down 6. So, ang answer natin ay 6,579. So, ito po ay 6. Okay, so paano naman kung gagamit ulit tayo ng lattice method? So, ganun ulit. So, kahit ano po umpisahan natin, kung pwede naman dito tayo magsimula. So, 1 times 4 is 4. So, kaya susulat natin is 0, 4. 5 times 4 is 20. So, 2, 0 kasi 20 na siya. Then, 3 times 4 is 12. So, kaya siya 1, 2. Then, 1 times 3 is 3. So, 0, 3. Then, 5 times 3 is 15. So, ito ay 1, 5. Then, 3 times 3 is 9. So, ito ay 0, 9. So, yan. Nasolve na natin siya. So, extend na natin yung mga lines. Okay. So, add na tayo. So, dito wala siyang partner. So, susulat na lang natin siya. So, ito ay bring down 9. Then, 2 plus 0 is 2 plus 5 is 7. Then, dito 1 plus 1 is 2
plus 3 is 5. Then yung last, 2 plus 4 is 6. So, 0 naman yung dulo. So, wag na natin siya isulat. So, dito tayo magsisimula, papunta dito. So, kaya ang magiging answer natin ay 6,579. So, same lang nung ginawa natin kanina. So, sa tingin ko, mas madali talaga to kasi at saka mas mabilis siyang gawin kaysa doon sa isa. Okay, so for the learning task 3, so we will find the product. So, dito muna tayo sa number 1. So, unahin uli natin yung 4. So, dito muna tayo magsisimula. So, dyan natin i-multiply yung 315 from right to left. So, 4 times 5 is 20. So, 20 po. So, dito yung 0, then carry 2. Then, doon naman tayo. So, 4 times 1 is 4 plus 2 is 6. Then, 4 times 3 is 12. Okay, then next. So, sulat na natin dito sa baba yung 0 kasi hindi na siya kasali kasi nasa tens place na tayo magmumultiply. So, dito na tayo sa 2 magmumultiply. So, from right to left. So, 2 times 5 is 10. So, carry 1. Then, 2 times 1 is 2 plus 1 is 3. The next, 2 times 3 is 6. So, since nakuha na natin yung dalawang partial products, ipag-a-add na natin siya. So, dito tayo magsisimula sa kanan. So, 0 plus 0 is 0. Then, 6 plus 0 is 6. 2 plus 3 is 5. Then, 1 plus 6 is 7. Okay? So, ito po ang ating magiging answer, 7,560. Then, sa number 2, so, ganun ulit, magsisimula ulit tayo sa ones place. So, dun muna tayo sa 4. Okay, from right to left. So, 4 times 6 ay 24. Carry 2. Then, 4 times 1 is 4 plus 2 is 6. Tapos, 4 times 5 is 20. Okay, doon naman tayo sa baba. So, dito na tayo sa baba natin. So, magsisimula tayo sa 3. So, dito tayo. So, lagay na tayo ng 0 dito sa dulo. So, 3 times 6 is 18. So, 8 dito. Then, carry 1. So, 3 times 1 is 3 plus 1 is 4. Then, 3 times 5 is 15. Then, add na natin yung mga partial products. So, simula tayo sa kanan. So, 4 plus 0 is 4. 6 plus 8 is 14. Carry 1 sa taas. So, 0 plus 4 is 4 plus 1 is 5. 2 plus 5 is 7. Then, bring down 1. So, kaya ang answer natin dito is 17,544. Okay, so doon naman tayo sa number 3. So, ganun lang din po ang procedure. Sisimulan po natin dito sa ones place ng multiplier natin. And then, i-multiply natin siya simula sa right up to the left. Okay, so simulan natin dito sa 5. So, bilugan natin para alam natin na doon lang natin muna siya i-multiply lahat. So, i-multiply natin ng 5 sa 917 starting from the right. So, 5 times 7 is 35. So, carry 3. Then, 5 times 1 is 5 plus 3 is 8. And then, 5 times 9 is 45.
Tapos, lagay ulit tayo ng 0 dito para hindi tayo malito. Kasi nasa tens place na tayo magmumultiply. So, dito na tayo sa 20, ay sa 2. Tapos, multiply ulit natin siya starting from the right. So, 2 times 7 is 14. So, carry 1. Then, 2 times 1 is 2, plus 1 is 3. Then, 2 times 9 is 18. Then, we will add na yung two partial products natin. So, dito tayo magsisimula lagi pag nag-a-add sa ones place. So, 5 plus 0 is 5. 8 plus 4 is 12. Carry 1. 5 plus 3 is 8. Plus 1 is 9. Then, 4 plus 8 is 12. So, carry 1. And 1 plus 1 is 2. So, ang answer natin is 22,925. Then, for the number 4, so, ganun ulit tayo. Sa 16 muna tayo. So, kunin muna natin yung ones place, which is yung 6. So, dito muna tayo mag-multiply sa 745. So, mag-start tayo doon sa ating nasa kanan, yung ones place natin, yun muna ang multiply natin. So, 6 times 5 is 30. So, carry 3. And then, so 6 times 4 is 24, plus 3 is 27. So, carry 2. 6 times 7 is 42, plus 2 is 44. Then, after natin dito sa 6, so na-multiply na natin siya sa 5, sa 4, and sa 7. So, dito na tayo sa tens place, which is yung 1. So, lagay ulit tayo ng 0 dito para alam natin na nasa tens place na tayo. So, 1 times 5 is 5. 1 times 4 is 4. Then, 1 times 7 is 7. Then, we will now add the two partial products starting from the right. So, 0 plus 0 is 0. 7 plus 5 is 12. Carry 1. 4 plus 4 is 8. Plus 1 is 9. Then, 4 plus 7 is 11. So, ang answer natin is 11,920. Okay, so pag naghahanap tayo ng products of 3-digit numbers by 2-digit numbers, ang kailangan lang natin is to multiply all the digits in the multiplicand from right to left by each digit in the multiplier. Add the partial products to get the final product. Okay, for the learning task 4, so ganun po ulit ang gagawin natin. I-multiply po natin yung ating mga numbers. So, number 1, 314 times 23. So, ano nga po uli ang una natin gagawin? So, dito tayo titingin sa multiplier natin. So, dito tayo magsisimula sa ones place. So, sa 3 muna tayo. So, para madalian kayo, bilugan natin siya para alam natin doon siya natin i-multiply. Bumultiply natin yung 314 sa 3 muna tayo. So, starting from the right. So, 3 times 4 is 12. So, 2, carry 1. Then, 3 times 1 is 3, plus 1 is 4. And then, 3 times 3 is 9. So, tapos na tayo dun sa ones digit natin na multiplier. Dito naman tayo sa tens digit, which is the 2. So, doon naman tayo sa 2. Bilugin naman natin siya ng color green para hindi tayo malito. So, multiply natin ng 314 sa 2. So, dito tayo magsisimula sa kanan. So, 2 times 4 is 8. So, lagay tayo ng 0 dito para alam natin nasa tens place na tayo. 2 times 4 is 8. 2 times 1 is 2. Then, 2 times 3 is 6. Then, ipag-a-add na natin yung ating dalawang partial products. So, mag-start tayo sa right. 2 plus 0 is 2. 4 plus 8 is 12.
9 plus 2 is 11 plus 1 is 12. Then 6 plus 1 is 7. So, ang answer natin is 7,222. Okay, for the second one. So, dito ulit tayo, 514 times 33. So, dito tayo magsisimula sa ating nasa kanan. So, dun muna tayo sa 3. So, yung ones place natin. So, 3 times 4 is 12. So, carry 1. 3 times 1 is 3 plus 1 is 4. Then, 3 times 5 is 15. Tapos, doon naman tayo sa baba. So, lagay tayo ng 0 dito. So, dito na tayo sa next na number. So, which is 3 pa din. So, 3 times 4 is 12. So, carry 1. 3 times 1 is 3 plus 1 is 4. Then, 3 times 5 is 15. So, ngayon, isosolve na natin siya. So, 2 plus 0 is 2. 4 plus 2 is 6. 5 plus 4 is 9. 1 plus 5 is 6. And bring down 1. So, ang answer natin is 16,962. Then, next, number 3. So, 913 times 23. So, dito ulit tayo magsisimula sa nasa ones place natin, which is yung 3 natin. So, multiply natin yung 913 sa 3. So, 3 times 3 is 9. 3 times 1 is 3. Then, yung dulo, 3 times 9 is 27. Okay, then next, lagay ulit tayo ng 0 dito. So, dito na tayo mag-multiply sa 2. So, 2 times 3 is 6. 2 times 1 is 2. Then, 2 times 9 is 18. So, ngayon, i-add na natin siya. So, 9 plus 0 is 9. 3 plus 6 is 9. 7 plus 2 is 9. 2 plus 8 is 10. And 1 plus 1 is 2. So, ang answer natin is 20,999. Next, for number 4. So, 743 times 14. So, doon tayo sa 1 ulit. So, sa 4 muna tayo magsisimula mag-multiply. 4 times 3 is 12. Carry 1. Then, 4 times 4 is 16 plus 1 is 17. So, 7. Then, carry 1. 7 times 4 is 28 plus 1 is 29. Then, yung nasa baba naman tayo, dito naman tayo, lagay tayo ng 0 sa dulo. Then, 1 times 3, so dito tayo, 1 times 3 is 3. 1 times 4 is 4. 1 times 7 is 7. Then, ipag-a-add na natin siya. So, 2 plus 0 is 2. 7 plus 3 is 10. So, 0, carry 1. 9 plus 4 is 13 plus 1 is 14. So, carry 1 ulit. 7 plus 2 is 9 plus 1 is 10. So, ang answer natin is 10,402. So, dito naman tayo sa problem natin. So, solve the given problem. So, number 1, Mr. Remulla has a coconut plantation. There are 353 coconut trees in a row. If there are 33 rows, how many coconut trees are there in all? So, solve natin siya using yung normal nating multiplication strategy. So, magsisimula tayo uli dito sa nasa kanan. So, 3 times 3 is 9. 3 times 5 is 15. So, 5 carry 1.
Then 3 times 3 is 9 plus 1 is 10. Then, doon naman tayo sa pangalawa. So, dito na tayo mag-multiply. So, lagay tayo ng 0 dito sa ilalim. 3 times 3 is 9. 3 times 5 is 15. So, 5 carry 1. 3 times 3 is 9 plus 1 is 10. So, i-add na natin siya. So, 9 plus 0 is 9. 5 plus 9 is 14. Carry 1. So, 5 plus 1 is 6. 1 plus 0 is 1 and bring down 1. So, ang answer natin is 11,649. So, try natin siya using lattice method. So, dito naman tayo. So, magsisimula ako dito sa kanan. So, 3 times 3 is 9. So, ito ay 0, 9. Then, 5 times 3 is 15. So, ito ay 1, 5. Then, 3 times 3 is 9. So, ito ay 0, 9. Tapos naman tayo sa baba. So, 3 times 3 is 9. So, ito ay 0, 9. Then, 5 times 3 is 15. So, 1, 5. Then, yung last is 3 times 3 is 9. So, ito ay 0, 9. So, extend natin yung lines natin. Kasi mag-a-add na tayo. So, mag-a-add na tayo. So, ito ay walang kapartner. So, siya na yung nandito sa dulo. And then, yung pangalawa naman, ito naman tayo. So, 5 plus 0 is 5 plus 9 is 14. So, 4, carry 1. So, 9 plus 1 is 10, plus 5 is 15, plus 1 is 16. So, 6, carry 1. So, dito naman tayo. So, 9 plus 1 is 10, plus 1 is 11. So, 1, carry 1. So, ito ay 0 plus 1 is 1. So, sabi ko sa inyo, magsisimula tayo simula dito, papunta dito. Ang sulat natin. So, magiging answer natin is 1, 1, 6, 4, 9. So, kapareho lang siya nito. Okay? So, kahit anong technique, pareho lang pa magiging answer niyan. Okay, next. Number 2. Maine spends 800 pesos a week. How much does she spend in 5 weeks? So, kada isang linggo, gumagastos siya ng 800 pesos. Magkano daw yung magagastos niya sa loob ng 5 linggo? So, i-multiply na natin yung 800 times 5. So, ito, madali lang to. So, ang gagawin nyo lang is to multiply. So, ito ay 5 times 0 is 0. 5 times 0 is 0 again. Then, 5 times 8 is 40. So, ibig sabihin, gumagastos si May ng 4,000 pesos sa loob ng 5 linggo. Okay, so we are now done with multiplying 3-digit by 2-digit numbers. So, ngayon naman, we will learn how to estimate a product for 3 to 4-digit numbers by 2 to 3-digit numbers. So, ito ay mas madali compare doon sa nauna nating lesson. Okay, so pag natapos natin ang aralin na to, you are expected to estimate the products of 3 to 4-digit numbers by 2 to 3-digit numbers with reasonable results. So, bago tayo magtungo doon sa ating pinaka-lesson, ngayon rounding off muna tayo. So, last week, pinag-aralan natin how to round off numbers. So, ito nga yung rules natin. Kapag ang katabi ng ating rounding digit ay 0, 1, 2, 3, and 4, mare-retain yung ating rounding digit. Pero kung ang katabi niya ay 5, 6, 7, 8, 9, magpa-plus 1 tayo sa ating rounding digit. So, dito, 346, ang rounding digit natin is 3. Ano ba yung katabi niya? So, ang katabi niya is 4.
So, titingnan natin yung 4 na ito dito. So, saan ba siya nabibilang? Dito po siya sa retained. Ibig sabihin, yung rounding digit natin, yun pa rin siya. Susulat lang uli natin siya. Wala tayong idadagdag. And then, yung mga nasa kanan niya ay magiging 0. So, ibig sabihin, kapag ni-round off natin ng 346, siya ay 300. So, mas malapit siya sa 300 kaysa sa 400. The next, 28. So, ang rounding digit natin is 2. Ang katabi niya is 8. Saan ba nabibilang ang 8? So, ito siya. So, sa plus 1. Ibig sabihin, yung rounding digit natin na 2 ay magiging 3. And then, yung katabi niya, yung lahat na nasa kanan ay 0. So, ibig sabihin ito, ang 28 ay mas malapit sa 30 kaysa sa 20. Okay po. Then, dito naman tayo sa number 3, 454. Ang rounding digit natin is 4. Ang katabi niya is 5. Saan po makikita ang 5 dito? So, ito po siya. So, sa plus 1. Kung plus 1, ibig sabihin ang 4 ay magiging 5. And then, lahat ng nasa kanan niya ay magiging 0. So, yung 5 magiging 0, yung 4 magiging 0. So, ibig sabihin, ang 454 ay mas malapit sa 500 kaysa sa 400. Next, number 4. So, ang rounding digit natin is 8. Ang katabi niya is 9. Saan ba ang 9 dito? Ito. So, magpa-plus 1 tayo. So, ibig sabihin, ang 8 ay magiging 9. Ano mangyayari doon sa 9 na katabi? So, siya ay magiging 0. Ano naman yung 2? So, magiging 0 na rin siya. Number 5. So, ang rounding digit natin is 8. Ano yung katabi niya sa kanan? 3. So, ito po. Lagi nasa kanang katabi ang titingnan natin. Okay? So, 3 ang katabi niya. Saan ba ang 3 dito? Sa retained. Ibig sabihin, yung 8 ay 8 pa din siya. Okay? Ano mangyayari sa kanan? Yung 3, ito, magiging 0. Basta lahat na nasa kanan ay magiging 0. Yung nasa kaliwa ay, kung natatandaan, ito po ay kokopyahin. So, ibig sabihin, ang 683 ay mas malapit sa 680 kaysa sa 690. Next, number 7, 743. Ano po ang underline digit natin? 4. So, ito ang rounding digit natin. Ano ang nasa kanan niya? 3. So, di ba maliit lang yung 3? Nandito lang siya. So, ibig sabihin, mare-retain yung ating 4. As is pa din siya, yung pa rin siya. Then, ano mangyayari sa nasa kanan? Ito po ay magiging 0. And yung nasa kaliwa ay kokopyahin. Okay. So, learning task mo natin, estimate the following products by rounding factors to its highest place value before multiplying. So, dito, kung kaninang lesson natin ay kinukuha natin ng exact amount ng ating pinagmumultiply, dito, mag-estimate lang tayo. When we say estimate, i-round off lang muna natin siya to the highest place value. Tulad ng 63, ang highest place value niya is tens. So, yung 6. So, dito natin siya i-round off. Kapag ni-round off natin sa 6, sa tens place, ano ba ang katabi ng tens place natin? 3. So, ang 3 ay retained. Ibig sabihin yung 6 ay yun pa rin siya. Okay? So, kaya siya magiging 60. Then, yung 18, ito yung kanyang dulo, yung kanyang nasa pinakakaliwa. So, ang katabi niya is 8. Malaking number sa ito. Ibig sabihin, yung 1 natin ay magiging 2. Kasi magpa-plus 1 tayo. And then, tapos na tayo ditong mag-rounding off. Yung 63, naging 60 na siya. Yung 80, naging 20. Ngayon, i-multiply na natin siya. 60 times 20. Ang pinakamadaling paraan sa pag-multiply ng may mga 0 is to count muna yung ilan yung 0. Ilan ba yung 0 dito sa 60 and 20? So, i-count nga natin. So, 1, 2. So, susulat natin siya sa dulo. Ibig sabihin, may dalawang 0 yung magiging sagot natin. Then, pag wala na yung mga 0, na-count na natin siya, doon na tayo sa non-zero digit, yung 6 at 2. Multiply din natin siya. So, 6 times 2 is 12. So, yan ay magiging sagot natin. Ang sagot natin dyan is 1,200. So, ito na po yung kanyang estimate.
Sa number 2, ganun uli. Ang gagawin muna natin is to round off yung 13 and 25. Ang 13, since ang katabi ng 1 ay 3, ito yung 3 retained, ibig sabihin yung 1 ay as is pa rin siya. So, kaya siya magiging 10. Then 25, so ang katabi ng 2 is 5, eto siya, mas malaki siya. So, ibig sabihin, ang 2 natin ay magiging 3. Kaya siya magiging 30. Ngayon, yung pag-multiply natin is 10 times 30. Ilan po yung 0 ng 10 and 30? So, 1, 2. So, bali dalawa. And then, pag-multiply na natin yung hindi 0, so yung 1 times 3 is 3. So, kaya ang answer natin is 300. Number 3. So, pag ni-round off ang 15 sa highest place value na 1, ito ay magiging 20. Kasi yung 5 ay nasa plus 1. So, yung 1 natin ay magiging 2. Then, dito naman, since yung 2 ay nasa retained, ibig sabihin yung 1 natin ay as is pa rin siya. So, kaya siya magiging 10 pa din siya. So, 1 pa rin yung unahan niya. Then, multiply natin ang 20 times 10. So, ilan ang 0? So, 1, 2. So, sulat natin yung dalawang 0. Then, 2 times 1 is 2. So, ang answer natin is 200. Next, 63 times 22. So, yung 63, pag ni-round off sa highest place value, so 3 ang katabi niya, retained, ibig sabihin yung 6 ay 6 pa din. Then, palitan ng 0 ito, so magiging 60. Then, yung 22, since 2 ang katabi niya, nasa retained uli, so ito ay 2 pa din siya. Then, palitan ng 0 yung nasa kanan, so magiging 20. So, ilan ang zeros natin dito? So, 1, 2. Then, 6 times 2 is 12. So, kaya ang answer natin is 1,200. Number 5, so round off ulit tayo sa highest place value. So, 2, ang katabi niya is 5. Nasa plus 1. So, yung 2 ay magiging 3. Then, ito magiging 0. So, 30. Then, ito, ang katabi ng 3 natin is 2. Nasa retained, ibig sabihin 3 pa din siya. So, ito ay magiging 3 pa din. And then, ito ay magiging 0. So, 30. So, dalawa ang zeros natin. Then, 3 times 3 is 9. So, yan po ang ating answer. So, tingnan natin, basahin natin yung problem and then we will try to understand paano ba ibibigay ang estimate. So, a bakery sells 349 pieces pan de coco a day. About how many pan de coco bread can the bakery shop sell in 25 days? So, isang araw, 349 na nabebentang pan de coco. Ngayon, ilan daw lahat yung mabebentang pan de coco sa loob ng 25 days? So, ito ay, tingnan natin yung clue na nandito. Meron tayong word na about. Hindi tinatanong dyan ay how many pan de coco. Ang nakalagay about how many pan de coco. So, ito po ay clue natin para masabing ang hinahanap natin na hindi eksaktong sagot. Hindi natin mismo kukunin ang eksaktong sagot pag minultiply natin ang 349 sa 25. Ang ibig sabihin ng about, ini-estimate lang natin yung ating magiging product. So, to estimate the total number of pan de coco bread for 25 days, susundin natin itong step na to. Okay, so ang una na gagawin natin is to round off both number or factors to the highest place value. Katulad ng ginawa natin kanina sa learning task natin, so kung ano yung highest place value, so dito ito ay ones, tens, hundreds. So ito yung pinakamalaking place value natin. Dito ones, tens. So ito ang pinakamalaki natin yung tens. Doon natin siya i-round off. So, kaya ito magiging 300. Bakit 300? Kasi ang katabi ng 3 is 4. So, doon ay retained. So, ibig sabihin, ito ay magiging 3 pa din. And then, itong dalawang ito ay magiging 0. Then, dito, 2, rounding digit natin is 2. Ang katabi niya is 5. Malaking number. So, ibig sabihin, ang 2 ay magiging 3. And then, ito, magiging 0. So, kaya magiging 30. And then, ang gagawin natin, so, ang gagawin natin is to multiply the rounded off or just multiply the whole number and write the number of zeros in both factors. So, ang gagawin lang natin, pag multiply tayo ng maraming zero, is to count muna yung numbers of zero. So, 1, 2, 3.
And then, yung mga hindi 0, yun naman ay multiply natin. So, 3 times 3 is 9. Kaya magiging answer natin is 9,000. Then, sa learning task 3, find the estimated product. So, ganun ulit ang gagawin natin. So, ang highest place value natin is 3. Ang katabi niya is 4. So, mababang number. So, retained ang 3. So, kaya ito ay magiging 3 pa din. And then, lahat ito ay magiging 0. Then, dito, ang katabi ng 4 natin is 5. Nasa malaking number siya. So, ang 4 natin dito ay magiging 5. Then, ito ay magiging 0. So, 50. Then, count the number of zeros. So, 1, 2, 3. Then, 3 times 5 is 15. So, magiging answer natin is 15,000. Then, number 2. So, ang katabi ng 4 natin dito is 8. Malaking number. So, kaya ang 4 ay magiging 5. Then, ito, 0, 0. So, 500. Then, yung katabi natin dito ng highest place value natin ay 4. So, ang katabi niya ay 4. Maliit na number. So, ito ay magiging 8 pa din. Then, ito magiging 0. So, kaya magiging 80. Then, bilangin natin yung number of 0. So, 1, 2, 3. Then, 5 times 8 is 40. So, kaya ang answer natin is 40,000. Then, sa number 3, so, ganun uli. So, since sa katabi ng 5 natin is 7, malaking number, ang 5 natin ay magiging 6. And then, ito, papatan lahat ng 0. So, kaya 600. Then, ito, ang katabi ng 3 natin is 4. So, retained. So, ito ay 3 pa din. So, 3, 0, 0. So, 300. Then, bilangin natin yung zeros. 1, 2, 3, 4. Then, 6 times 3 is 18. So, kaya ang answer natin is 180,000. Then, number 4, ang katabi ng 2 natin is 4, maliit na number. So, ito ay magiging 2 pa din. So, ito ay 2, 0, 0. Then, ang 5 natin, ang katabi niya is 7. Mas malaki itong number. So, ibig sabihin, itong 5 natin ay magiging 6. So, 6, 0. Then, count the number of zeros. So, 1, 2, 3. Then, 2 times 6 is 12. So, ang answer natin is 12,000. The number 5, so ang katabi ng ating highest place value is 5. So, ang 5 ay malaking number. So, ito ay madadagdagan ng isa. So, magiging 5, 0, 0. Then, ang katabi ng 1 is 4, maliit na number. So, ito ay 1 pa din siya. So, kaya magiging 1, 0. Then, bilangin natin yung 0. So, 1, 2, 3. Then, 5 times 1 is 5. So, ang answer natin is 5,000. Number 6. So, ganun uli ang gagawin natin. So, 2, ang katabi niya is 6, malaking number. So, ito ay magiging 3, madadagdagan ng isa. So, kaya 300. Then, ito, ang katabi niya is 3, maliit na number. So, ito ay magiging 3 pa din. So, kaya 300. Then, bilangan na number of 0. So, 1, 2, 3, 4. Then, 3 times 3 is 9. Kaya ang answer natin is 90,000. Okay, kapag tayo nag-estimate ng products, i-round off natin both factors to the greatest or highest place value. Then multiply the rounded factors. The learning task 4, so tingnan natin tong table na to. Then isulat natin yung estimated product of each fruit and answer the questions below. So ganun din naman, same lang ng tanong dito. So may corrections tayo sa module, so binago ko na siya dito sa video. Okay? Ang tanong, how much does 165 pineapples cost? So, magkano daw ba yung 165? Kung ang presyo niya, kada isa is 117. So, 165 pineapples and yung kada isa is 117. Estimate daw natin, estimated product lang hinahanap. So, since sa katabi ng 1 is 6, malaking number, so ito ay magiging 2. So, kaya 200. Then, dito naman sa 117, since ang katabi ng 1 is 1, maliit na number, so ito 1 pa din siya. Kaya 100. And then, bibilangin natin yung number of zeros. So, 1, 2, 3, 4. Then, 2 times 1 is 2. So, kaya ang answer natin is 20,000 pesos. So, ibig sabihin, ang 165
pineapples ay nagkakahalagang approximately, so estimated lang natin is 20,000 pesos. Then, number 2, magkano naman daw yung 89 papaya? So, ang 89 papaya, ang isang papaya ay 73. So, estimate natin. So, since ang katabi ng 8 is 9, malaking number to, so magiging yung 8 natin, mapa-plus 1 siya, so magiging 9. So, 90. Then, 7, ang ating dito sa baba, ang katabi niya is 3, maliit na number to, so ito, 7 pa din siya. So, bilangin yung number of 0, so 1, 2. Then, 9 times 7 is 63. So, kaya nagkakahalaga ang papaya, ang 89 papaya, ng 6,300 pesos. So, ito ay estimated price. Then, number 3. So, magkano naman daw yung 639 dragon fruits natin? Kung ito ay nagkakahalaga ng 175 kada isang piraso. So, 639 times 175. So, rounding off natin. So, 6, ang katabi niya is 3. Mababang number, so ito ay magiging 6 pa din. Then dito, 1 ang ating rounding digit, ang katabi niya is 7, malaking number, so ito ay magiging 2. So, kaya 200. Then bilangin natin yung 0, so 1, 2, 3, 4. Then 6 times 2 is 12. Kaya ang ating cost dito is 120,000 pesos. So, ang laki ng puhunan para sa dragon fruit. Then, number 4. How much does 781 avocados cost? So, avocado na tayo. So, ang kada isa is 37 pesos. So, 781. So, 7, ang katabi niya is 8, malaking number. So, ito ay magiging 8. So, 800. Then, 37, ang katabi niya is 7. So, malaking number din yun. Ang 3 natin ay magiging 4. Then, bilangin ng 0. So, 1, 2, 3. Then, 8 times 4 is 32. So, ang cost niya is 32,000 pesos. Then, last, number 5. How much does 390 jackfruits cost? So, jackfruits tayo. So, ang nagkakalaga siya isang piraso ng 275 pesos. So, 390. So, ang katabi ng 3 natin is 9. Malaking number. So, ang 3 natin ay magiging 4. Dito, naman sa 275, ang katabi ng 2 natin is 7. Malaking number din. Then, ang 2 natin is magiging 3. So, 300. Then, bilangin natin yung ilang 0. So, 1, 2, 3, 4. Then, 4 times 3 is 12. Okay, so, ibig sabihin, ang jackfruits natin nagkakahalaga ng 120,000 pesos. Okay, that's it. Doon na po nagtatapos ang ating lesson for week 3. I hope po marami kayo natutunan about this lesson and see you po ulit next week. So, salamat po.